What's up mga kabugays? Welcome to White Lion Official. So today, magluluto tayo ng ating adobong baboy or pork adobo. So ayun, palalambutin muna natin karne, gisa-gisa muna natin. Yan, para medyo malutong. Huwag mong kalimutan ng sibuyas. Yan, tatarin natin ang bawang. Siyempre, may siling na buyo para mas masarap at sikretong pampalasa. Pero ngayon, nireveal ko na ang silver swan toyo at suka. At iyan, igisa-gisa natin. Sabay-sabay sila. Sabay-sabay talaga. Sige, palakan ako anong bet mo. Basta yan. O, pagkatapos, yan, magic na. Lagyan mo na ng toyo at saka ng suka. O, diba? Golden brown na. Mas malutong, mas masarap. Tingnan mo ng konting tubig pag hindi ka pa satisfied. Yan, ihalo mo na ang labuyo. Optional lang naman yan. Gusto mo medyo maanghang, yung sumisipa sa anghang. Yan, ganyan lang ang apoy natin dyan para hindi natin masunog yan dyan. Pagkatapos, takluban, ayan na, kumukulo na siya. Takpan ulit natin. Check ang apoy. Yan! Tada! Meron na tayong pork adobo. Parang ang bilis ng session na to. Magic. Okay, yan. For more recipe, just don't forget to subscribe and like, share this video. So, thanks for watching. Don't forget to click the notification bell below.